Mag-start pa lang ako sa vlog ko guys. Magandang hapon. I'm with Tita ulit. Tita Emma. Yes, hi. Ay. Punta kami sa Dusit daw. Magpapasa lang kami ng requirements. Okay, punta kami ng Japan. Pero nilibre mo talaga ako ng pagkain, di ba? Sige. Kasi sabi sa inyo. Basta hati tayo ng taba. Basta bigyan ko lang daw siya ng taba ko. Ayun. Anong oras na ba? Alas 2 na. Sabi ko naman dun ang budget daw natin sa pagkain. Sabi ng friend ko na galing ng Japan, yung kasama ko dun sa kasama ko dun sa nightlife ng Friday. Kailangan daw ang budget natin ng food is 500 a day. About sa 1K. 1K ang isang araw. Oh my God. So, 7,000 agad yung ano natin. 7,000 pagkain pa lang. Pagkain pa lang. Pero meron naman daw doon nakakain ng 7-Eleven. 7-Eleven na lang tayo lagi. Diyos ko, pumunta ko pa ng Japan. Para mag 7-Eleven. Sarap lang naman daw doon, ramen. Oo nga, ano nila. Doon ako umay. Pero malay mo may masarap na. Kasi authentic eh doon eh. Unlike yun dito. Ano lang. Ito na ako ulit sa store. Sakto kumakain sila. Oh, mag-away na naman kayo ni ate mo. Tag-isa na nga kayo eh. Ngay. Paya ka, no? Ngay. O, tamo. Gagawa niya. Ano, kaya may download? Pahigop nga, Ching. Kiching-ching ba to? Nakihigop ako. Ay, sabi niya. Ikaw ah. Pag sa cellphone kasi ang hirap. Bumili akong ano eh. Gutom na ako. Sakit ng ulo ko. Grabe. Bakit? Ang tagal namin doon sa ano. Kaka-fill up na kung anik-anik. Sisig guys. Tapos lumpia. Toge. Kain tayo. Grabe guys. Gutom na gutom talaga ako. Sobrang light breakfast lang yung kinain ko kanina eh. Brunch na actually. Pero konti lang. Konting kanin lang. Tapos yung niluto ni auntie na tilapia. Ayun. Tapos umalis na ako bandang 1:00 ata. 5 o'clock na. Grabe. Kala ko kakain kami ni tita doon sa ano. Sa Greenbelt. Kaso pilay pala siya. Sabi ko uwi na lang tayo kasi maano yung paa niya. Hindi gagaling kapag pinilit na ilakad ng ilakad. Natapilo kasi yun eh. So napilay. Ayun. Sobrang traffic pa. Pero mabilis lang. Kasi pagdating namin doon, natagalan na kami sa mga pag-fill up kasi yung itinerary, yung gano'n. So doon lang. Tapos pagdating namin doon sa mismong office, pasa lang. Check lang yung mga requirements. Basta kompleto, okay na. Antay na lang ng maximum 1 week para sa resulta. Well, sana ma-approve. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nagano lang naman ako. Nag-fill up lang naman kami. Gutom si Kaldapya. Meron pa ako dito. Fishball. Eh, pag gutom ka, lahat ng pagkain na makita mo gusto mo kainin. Hingga! May ano dito kikiya mo? Aha. Kikiyan pala. Football. Ay, okay. Wala kumalat yari kay mama. Yan para manirang rin ng mga dumi dito. Kain tayo guys. Ngayon wala naman ako ikukwento sa inyo. Wala akong ito chika. Kasi walang ganap. Dapat mag-gym kami ngayon eh. Kasi anong oras na. Natamad na rin ako. Bukas na lang. Kain. Che, nakapagpa-ship kayo? Sa Metro Manila, okay ng ano. LBC? Ah, okay.
Gutom? Hindi ako kumain na. Umaga. O, ba't nandito ka pa? Di ba nang tari ka lang? Nagpapako ng every day. Shifting na kasi sila eh. Gutom? Grabe. Lahat ng pagkain ng makita ko gusto kong kainin. Sobrang gutom ko. Bata ka, tikim lang. Parang gano'n, kakapatikin lang. Uwi na lang namin yan. Halo. Kasi may suka pa yung suka ano na. Tapon. Akong lumpiang gulay. Hindi naman. Aha. Good morning guys! Happy Tuesday! Katang vlog kahapon. Ayan, kumakain na si Daddy. Huwag mong bigyan si yung Gusto niya eh. gagawin sa pansit canton. Huwag na! Sasanay yan sa mga ganyang pagkain. Mabait sa akin yung mga yung pagkain. Eh. yung. Yung goy. Tom-tom. Coconut. Ayun, kagabi pala. Hinahan mo ngayon din. Kagabi nakausap ko yung dating owner ni Junior. Ayun, nangihingi ng picture. Kinukumusta si Junior. Yung ganun. Eh, ang hirap ko ni Junior ng picture at ano. Napakalikot. So, binidyoan ko na lang tuwang-tuwa. Sabi niya, sis, di talaga ako nagkamali sa pagpili sa'yo. Kanga dog. Grabe, likot itong yung na to eh. Mischievous. Sabi ko, napaka, ano ba yun? Loko. Maloko. Ayan, adult na yan si Yung eh. Uy, Ito boyfriend niya. boyfriend. Sabi ko, gusto ko sana din ipa-neuter. Kaso ayaw ni Daddy. And then nakita ko din yung kay Say, si Bonbon, di ba, nung pina-neuter niya, nagka-infection ata, namatay. So, bigla ko natakot. Mabuti pang ipa-neuter ng, ng bata pa, pero wag yung adult na. So, ayun. Si Conan kasi pina-neuter namin, 3 months ata. Tapos, same si Poknat, pina-neuter din yan. Di ba, Paknit? Wala kang balls, Paknit. So, si Tom-Tom din naman. Si Tom-Tom, Daddy, wag na? Huwag na, lit-lit yan eh. Lit-lit. So, ayun. Anyway, wala nga vlog kahapon. Sobrang sakit ng ulo ko after namin pumunta sa sa Dusit Hotel. Doon pala yung yung pasahan ng requirements para sa visa. Akala ko dito sa sa Japan Embassy mismo. Ayun, pag-uwi ko, nagilamos na ako agad, nag-toothbrush, sabi ko auntie, natutulog na ako auntie kasi sakit ng ulo ko talaga. Pero nagsagot pa ako ng mga mga requirements. Mga inquiry sa Viber. Ayun din ako nakapag skincare routine. Alam niyo yung first time sa almost 1 month kong pag skincare routine na hindi ako nakapag-apply nung Amaze ba. Pero kaya reverse lang naman. Ayan pa rin. Fresh pa rin tayo kahit walang hilamos. Literal na walang hilamos pag guys. Sobrang pagod. Ayun, mag-coffee lang tayo. Tinawag ako ni Daddy. Kakain na ako, ikaw. Ganun. Sabayan ko lang siya. Pero coffee lang. Ayun, kahit ako kumakain, dito lang. Nakaupo ako kasabay siya. Today will be awesome. Train natin yan. Ayun, tapos kaka-coffee ko, nag-stay na naman siya sa ipin ko. Ayan. Medyo yellowish na naman. Pero, wala eh. Nahanap ng katawan ko yung kape talaga. Ayan, ito na naman. Ano ba meron? Patubig? Ha? NFA rice. NFA rice? Pila-pila na naman kayo dyan. Toy. Huwag na. Kulit ni Daddy. Maubos yung ulam ko eh. Aray ko. Hayaan mo lang kasi. Nasasanay kapag ayan. Masasanay yan pag nakaupo ka dyan eh. Binibigyan mo kasi. Pabayaan mo. Kumakain naman yan eh. May itaw. Nap. Mumuti na sa kalbo.
Ayoko. Yung pakit. Si Poknat, gwapo to eh. Aray! Gwapong pasaway din eh. Tinatangay yung mga medyas, mga panty. At buong ka pa. Tatakbuhan ka pa eh. Wala. Iba-iba sila ng personality. Kumusta naman ang bibi ko dyan, Tom-Tom? Antay lang, Tom-Tom. Ay, meron pa pala dito. Yun, nagpapansin eh. Meron pa pala sa ilalim eh. Mami, pansinin mo ako, Mami. Tama na kasi yan. Sinasanay mo eh. So, hi guys. What time is it na, Daddy? Mag-alas 11 na ata, no? Wala pa. Please. Alas 10 pa lang. So, nakapag-edit na ako ng vlog. Kaso, ayun. Biglang nag-a-update yung laptop. Pero ma-upload ko yun ngayon. So, ayun. Hindi ka na play? Ha? Hindi ka tapos? Di po, tagal mo eh. Tagal ka. Balik sa simula eh. Wala. Eh, paano yung nire-render ko? Hindi naman niya gagalawin yun. Ah, okay. So, Kasi ayun. pakit. Dito lang ako sa kwarto. Bumalik. Mas presko dito eh. Kesa sa labas. Bakit? Wala. May kilikili. May kilikili. Dati adik na adik ako sa sa kilikili yan talaga, guys. Alam ko may nakaka-relate din sa inyo yan. Diba? Makilikili ng asawa. Bango naman yun eh. Lalo pagbagong ligo, yung safeguard, ang gamit, safeguard white. Ay, talagang nakasiksik ako sa kilikili niya. Di ba, Daddy? Si baby. Pati si baby. Nung bata pa yun. Kasiksik lagi yun sa So, noon, napapagitna namin si Daddy eh. Kasi parang kami sumisiksik sa kilikitop niya. Mukhang kadiri lang pero bango yun. Aray ko! Hey! Siyempre mandidiri ang iba. Ano ba yun? Kilikili. Kanya-kanya tayong trip, guys. Kung ako kilikili na asawa ko kayo, kilikili na asawa din nila, syempre. Yung iba sa liig, di ba? Tapos gusto ko pa yung pag malamig na. Di ba naka-aircon, ganun. Eh, hindi pa ito nagpupumot si Daddy. Tapos, yung malamig na talaga yung buong katawan niya na. Gusto ko yan, hinawakan ko yung gano'n. Uy, parang, hindi naman parang patay. Yung patay naman, malamig na matigas eh. Gusto ko yan, hinawakan ko talaga yun. Mga fetish ba tawag dun? Oh, Ayun. it's fetish. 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 What ebs? So, ayun lang guys. Tuloy ko lang yung yung pagsasagot ko sa order. Ayun. Lagi ko daw hawak yung cellphone ko tsaka camera. Haba natural kasi online ang business ko. Ano nga hawakan ko? Ballpen at papel. Sabagay, pwede naman ballpen at papel. Maglista pero high-tech na ngayon. Nasa cellphone na lahat. Diba? So, yun. See ya later. Perk ng pagiging online seller, guys. Nakakapagtrabaho ka ng ganito, nakahilata. Diba? Na nasa comfort ka ng bahay mo. No need ng gumising ng maaga. Maligo, mag-makeup, mag-commute, alam mo yun, makipagsiksikan, mag-drive sa sa kalsada, traffic, lahat ng stress nandyan, maalis ka pa lang ng bahay, stress ka na. So, ito nakakatawa pagiging online seller kasi dito ka lang, kahit di ka pa naghihilamos, makapagtrabaho ka na, makapagsagot ka na ng mga inquiries, diba? Kahit nakahiga ka, nanonood ka ng TV, multitasking, yung ganun. So, ayan, kaya madami ngayon yung iba nga nag-resign na sa trabaho, guys. Kasi, pero, nag-start naman sila, may trabaho pa sila, nag-office sila, yung gano'n, parang sina-sideline nila yung online selling. Tapos, nung makita nila na mas malaki pa pala yung kita sa pagiging online seller, ayun, nagsipag
resign na, pinul time na yung yung pagiging online seller. Kaya, kinarir na. Kaya tiyagaan lang talaga guys. Tapos, wag din kayo mag-expect syempre ng, uy, malaki ka agad kasi si ganito nakabili na ng sasakyan, si ganyan nakabili na ng bahay, yung ganun. So, sipag at tiyaga lang muna. And then, iisipin nyo din, may bala kayong mag-online business. Iisipin nyo kung ano yung mabenta sa online, syempre sa market. Yun ang unang-una yung tututukan. Mga mabebentang product, yung mabilis na ma-dispose, kasi mahirap yung matutulog din yung pera mo. Ako kasi nag-start ako sa damit talaga. Damit ako nag-start. Kaso, ang hirap ng damit kasi isusuot mo sa mannequin, pipicturean mo, i-edit mo, lalagyan mo ng mga code. Kasi, di ba, isang damit, iba-ibang size, tapos iba-ibang kulay pa. So, ayun, parang naburyong ako doon. Hindi siya nabubulok, pero parang, ewan ko, natutulog ang pera sa damit. For me lang para sa akin, hindi okay sa akin ng damit. Siguro hindi yun yung para sa akin, yung mga damit-damit na yan. And then, ang daming mo kailangan i-purchase para makuha mo yung pinaka lowest price sa mga wholesaler, sa mga manufacturer, sa mga nagtatahi, yung ganun. So, nag-shift ako sa skincare. And, yun, nag-boom naman. So, kaya, ito tayo ngayon guys, nakahilata habang nagsasagot ng mga inquiries. Break time na muna guys. Mag-gym muna kami. Ayan, pahinga sa pagsasagot sa Viber. Ang sakit na nung mata ko. Isa din pala yan guys sa bakit madalas sumakit yung ulo ko kapag nasasobrahan ako. Syempre tutok sana, diba? Gadget yun. So ayun, sumasakit yung ulo ko. Lalo na kapag hindi ko sinusuot yung salamin ko. Which is hindi ko na naman nga sinusuot. Nakatabi na naman. Ang tigas ng ulo ko kasi sabi nung ano ba tawag sa doctor sa mata, sa pinapacheck-upan, isuot ko lang daw lagi. Pag hindi na sumasakit yung ulo ko, hindi ko siya sinusuot. Pasaway. Kaya ayun, mag-gym muna kami at stress na ako. Alam mo yung umay na ako kakasagot. Kaya magpapawis muna tayo guys. Nasundo na si Chris, nasa bahay na, nakapag-dinner na nga siya. Ayun, pinapaka ko lang kay daddy yung yung cellphone ko kasi naiwan ko. Importante yung cellphone ko eh. Baka may emergency na ganun, itawag galing sa sa store or si auntie, ganun. Kalimutan ko pa. Kaya bumalik kami. Buti kakaano lang namin. Kakaalis-alis lang. So, ayun lang. Parang walang ngayon guys, walang vlog ngayon Kasi ayun nga ang ginagawa ko. Inuubos ko lang yung mga Viber messages, which is nakaaho naman na sana ako. Kaso nung tumigil ako para umihi pagbalik ko, nasa 50 plus na naman agad. Sabi nga ni Mika, grabe, ihilang pahinga. Literal guys. So, ayun. Kailangan talaga masipag kang magsagot. Kasi out of 100, 10 dyan, siguradong o-order na. O, diba, saan ka pa? May 10 ka kagad, benta. Pwera pa yung nasa FB page, tsaka sa Shopee. So, tiyagaan nga lang talaga. Coffee muna tayo guys. And bumili ako ng sandwich guys. Kasi si daddy hindi pa yun eh. Hindi pa nagla-lunch. So, ako gutom na rin ako ng oras mo. Sandwich lang kami. Para may energy naman mag-workout. Finish na guys. Ayun, nag-coffee ako. Alam mo to, minamasahe niya na yun. Kinikiliti niya na yung sikmura niya. Para dumighay. Ayun. Tapos may natira akong isa. Mamaya pagkatapos namin mag-gym. Ito na lang dinner ko. So, ayan. Antay lang kami ng medyo kapapain lang muna yung Okay. Nay ko talaga. Ay, ba't ganun yun? Yarag na naman ako nito kay Ann Marcelino ba? Ann Marcelo. Ayun, binubuli ako dun dahil sa vlog. Kawa.
Hindi, naglagay lang ako ng konti para may kulay naman yung pagmumukha ko. Ano. Alam nyo na, mukha akong ano, dahil hindi ako naarawan. Ang mukha ako, mangkay. Sa pagla. So, yun. Pahinga lang. 6 o'clock pala. So, 6:30 kami mag-start tumakbo. Tapos, sakto na 7 meron pa naman daw ano. Ang tawag doon? Sa gino-joinan mo? Freestyle group training. Yeah. So, puno pa naman yung ano eh. Yung takbuhan doon. Treadmill. Puno pa naman. Dito kami guys sa grocery, SM. Tatawa ako sa vlog ni Anne. Bumili. Ay, hindi to. Longgan pala to, yung rattan fruit yung ano. Bumili sila, napaka-asim. Yes! Dalawa. Hindi pala rattan yun, longgan pala yun. Oo, yung nabili natin rattan parang may brown, yun ang rattan. Yung lagi. Hindi kahit ano lang. Basta itlog. Bilang kami ng ilang makakain. Wala nang stock sa binante. Medium eh. Yung dalawa na. Ang cute guys, so kahit ganito lang yung parang garden mo eh, no? Okay, no? Dito ang cute daddy, oh. Kaya mong gawin to. Sabit sa akin. Oo. Ano lang din to, paluchina lang din yan. Tapos nakahilerang ganyan yung mga cactus mo. O, diba? Ano yung nagrata? Binablog ko na nga eh. Cute. Tatlong layer. Ano lang nalaman dito? Tara na. Pa rin. Ang kulit ng mga sardinas, oh. May afritada na. May kaldereta. Ang lawson yun. Oh my gosh. Nahanap ko syempre yung favorite ko. Kasi magaling na yung bibig ko. Magsimula naman tayong kumain ng sardinas. Pero hindi, sinabihan ko si auntie na ano, nahinay-hinay lang sa sardinas once a week. Kasi grabe nun, nakaraan talaga. Almost every other day, nakasardinas kami. Which is sarap na sarap naman ako, syempre. Kasi favorite ko to. Kahit, igisa lang sa kahit anong gulay. Ayun. Veggies and some fruits. Yun lang ang binili namin. Saan na si Calvo?